Hello mga idol, ma'am, sir, sa inyong lahat. Ito po, tapos ko lang kumain mga idol. Sir. Ang dessert ko po ay bukayo. Ayan, bukayo at yung pinaputok na sweet corn. Ayan, sawa na kasi ako mga idol sa mangga at pinya kasi nag-harvest kami ng mangga. Ayan o, ang result ng kakakain ko ng mangga, tinubuan ako ng mga idol buong araw, kaya tigil muna. Ang dami pang mangga naka-stock dyan sa lagyan namin, pero kaya muna at nangangatin yung aking buong araw sa epekto ng mangga. Ito muna sa akin, bukayo. Harap. Bumili ako ng pinya, ganun din. Dinipili sa akin kasi nakanangati ang aking braso. Resulta ng sobrang kakain ng mangga. Ayan po mga idol. Mangga at sweet corn. Popcorn kung tawagin ito. At sweet corn pag hindi pa naluto. Pag naluto na, popcorn na. Kaubos na ako mga idol, ma'am, ng isang balot na na sweet corn. Popcorn pala. Thank you po sa aking mga followers at viewers sa patuloy niyong pagtangkilik sa aking mga simpleng vlog, simpleng buhay probinsya. Yan po yung aking mangga nakatago sa LMTV. Ayan, walang malagyan. Ito yung alaga naming aso. Wow, buntis po yan mga idol. Mabait po yan. Alaga yan ng aking anak. Ito. Buntis po ito, buntis. Kain ka. Kumakain po ito ng mangga. Kumakain din ng bukayo. Ayan, kain. Hindi pa sarap. Para makita ka ng aking mga fans. Buntis po ito, buntis. Yeah. Mabait po ito mga idol. Okay. Buntis po ito, buntis. Buntis ka, di ba? Pag nanganak ka, bunta namin para may pera. Ano sila? Po yung alaga ng aking anak na si MJ. Hindi po ito, lagi po ito mabango mga idol. Kasi kusa ito naligo dun sa ilog. Kaya mabait po ito at kung may ibang taong pumasok sa aming bahay, kinakawal niya kaagad, kaya lang may tao. Ang tawag nito ay Luna. Maya po mga idol ay tulog na tayo. Thank you for watching. Sana po wag kayong magsawa sa patuloy niyong pagsuporta sa aking mga video. Ma'am and sir, good night and God bless you always. Good night. Bye-bye.